Ayun, kamusta mga boss? Nandito na naman po ang yung lingkod, Boss Marvin, nagbabalik para sa isa na naman nating video tutorial. For today's video natin mga boss, no, is meron lamang akong i-share sa inyo na secret games sa Messenger. No, tama kayo mga boss, sa Messenger tong secret games na to. No? Merong mga tao na alam na tong na to, secret game sa Messenger, pero meron din naman na hindi pa alam. So sa mga hindi pa nakakaalam na ito, is para sa inyo to, tong video na to. Tuturo ko sa inyo kung paano nga ba o ano nga ba yung games na secret game na malalaro natin sa Messenger. No? Sisimula na ba tayo? Pero bago muna para tayo magsimula, is kung bago ka sa channel ko, is i-click mo na yung like button, no? Click mo na yung like button na yan, at click na rin yung subscribe, saka notification bell na rin para magiging updated ka sa lahat ng video na i-upload ko dito sa channel natin. Alright, no? So proceed din tayo, wala na ba keme pa? Ito yun mga boss. Unang-una, siyempre pupunta kayo sa Messenger. Pili kayo kung sinong gusto nyo makalaro, no? Ako, dito ako sa sa dami account ko. Ginagamit ko to pang upload ng movie ko sa FB, no? So ang gagawin nyo lang is kiklik nyo tong emoji sign. Yan. Tapos ang una natin lalaroin is football tayo. Isesend nyo lang yan mga boss, isesend nyo lang. Ngayon pag nasend nyo na, ang gagawin yung next para malaro tong football na to is i-double tap nyo lang yung mismong emoji na football. Double tap, pagka double tap nyo, eto na, lalabas sa dito. Yan, eto na yung game mga boss. Double tap lang, tapos pwede nyo nang malaro. Oy, no, oy, oy, para pala pang no, kailangan magaling ka sa uy, teka lang, etong sayo, yun, kailangan yung mata mo, relax lang, tempo. Oh my god, maka 10 lang tayo boss, 10 lang, daw pwedeng hindi maka 10 dito, kaya ko to. 4, 5, 6, 7, ay 2, 3, 4, papasin sa siguro hanggat kahit maka 5 lang tayo. 3, 4, 5 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 ba't yun 4, 5 putik 3, 4, 5 hindi nga malalim. Yun, makadalawa lang pwede na. Okay, dalawa na mga boss. Ngayon pagtapos na kayo maglaro, i-click nyo lang tong X ng 2 beses din, no? Tapos back nyo, punta kayo ulit dito. Ngayon maya lalabas yung scoring nyo dyan. Yan, eto na siya, lumabas 8. Tapos pwede rin laruin nung gusto nyong makalaro na kung saan nyo sasinin, malalaro nya rin yan. So yung next game natin is, and last game, dalawa lang kasi itong natin mga boss, secret games natin sa Messenger, is eto yung basketball. Sisend nyo lang yung emoji na basketball, tapos ganun ulit, double tap, tapos hintayin nyo lang na mapupunta kayo sa sa tawag dito, sa ito, double tap natin. Ito na sa mga boss, ito itatap lang. Kailangan dito 1, 2 ringless, 3, 4, baka lima lang ako, 5, okay na. Sige, gawin natin.
Ako shot pa eh. 6. Patay, yun lang. Medyo nakakalibang din siya mga boss, oh. Ringless, oh. Yan ang kaya ko. 8. Kaya nyo ba i-bit to? 9. 10. Uy, gumagalaw. Pagka ano, yun lang, sablay. So, mga boss, no, ayun lang, no. Sinare ko lang sa inyo itong secret games sa Messenger, no. Pag wala kayong magawa, pwede nyo gawin to. Sa inyo yung emoji na basketball or football, no. Sana nagustuhan nyo itong video natin na tutorial. At anta-antabay lang kayo. Gagawa pa tayo ng marami pang video tutorial, no. Maraming salamat mga boss. Hanggang sa muli. Alright. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.